Nah, tunay malungasan kibagaya mga kakampataan do. Sagyang kaya katataguta sagyang kaya King Abdullah Park si isa si ima kambabatad sagyang kaya malas Riyadh, Saudi Arabia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Mantuna ya kalan alim wallah di tanu di mandiru di mapam pemikiran kagian ka iya di kambuka kasang ka iya sinar walungan. Oh, Isa din na iya paman na di may inang kausab na miya kalala alimu wallah. Nagumiya kalala anda uwa kesagbitan ko. Katawan niya wasulang-ulang wanay na din wallah. Napalaya niyan pasimbu at wallah. Na isaw na alungan na yan. Diyan kay alungan na pasimbu niyan wallah. Anto na ikarina sa pasimbu niyan wallah. Nagyang kaya kapsbang yan, pumbugay sa sindaw, agu pumbugay sa mayaw, mateng ka amayaw. Pakalang kapulang-ulang wano kaadin, ay nadin wallaw ta'ala. Tamang kumaruniya kaadin. Napapakalang ka po ng kaya sindaw. Na diyan kaya sindaw, naliurong pa na ay katuro mga doktor na vitamin. Kapiyalo ulawas, sorry sirman. oh, ay. Oh, kaya no to kapiyalo ang kaya lawas. Kaya ni man ang utap selwi na kay gina miya ka pangangagag sa kaya luwan na yaman yan, miya ka bagda lawas yan. Inatingan. Nanay man to na kay pusa mid na hindi lalagagugyang kaya kuwan. Sirman tanong mo, miyaw na sirman tanong sa tubaran na. Si Dato Amanudin Guru na nagi ikiyad kami. Lini betami sa miya kadua ang kaya King Abdullah Park. Na hati ya di midin dirugig na kaya limut wallah bipantag siyang kaya ano. Wah, Nagi kapsimba niyang wallah kakagya pagunutan niyan susugo nun wallah. Suinyad nun wallah. Sumubang agu pumbugay sa sindaw amaliwanag agu pumbugay sa ay maanan niyan na mayaw na para sa kudunian ulang manuka din ay susugun wallah ka isa akasasabapan sa kapkuwiya ulang manuka din bulaburo na ngay mga mangito kad mangito observe nila ni man ang utang mga raon na tuminaninga kaya kuan baka binaningan utara niya na di kay layo sinarwalwan dira si ipamumula sa suldawalay nananamay layo sinarwalwan na ay mananian na pagapya. Lumiyumbay piya-piya. Na sumudupop man na ay man yan nalimop man wallah kakagya piyagito ko ang rakitan wallah dala ang dekatan ito palak sa mga galabok kapakadika ang tanong sulawas tanong na pakadika ang tanong sa mga niyawa tanong o oriano kaya simba tanong wallah subhanahu wa ta'ala o kaya pakasumbi ang tanong sa Salatul Maghrib. Dia na ayama na niyan na orian mabuo kaya pakasumbi ang tanong sa Salatul Fajr na ando ba ni tiya kay ilay tanong man wallahu ta'ala ang kaya limo niya. Diyan kaya pa man nakapkubugar ang kaya alo. Dito'y sabab pa sa mga musrik ang mga Quraysh sa Makkah nagwa niya makataling makiran sa Rasulullah alayhi salatu wasalam. Managiran ayay pendulong kirano Rasulullah alayhi salam na simbairan so miya nga din isa-isa. Simbairan so wallahu ta'ala akadina na isa-isa. Nagyuto isa ba pa ay kalili dan yan kidan dito na qulu la ilaha illallah tuflihu. Teruan yusu la ilaha illallah daatuhan na simba narwar wallah kamata-mata na makadugkan. Masya Allah.
nakirarangitan sa mga Quraysh. Tira na ati anday tumuko madakla di suma satiman. Niya kadak-dak na katuhanan nami, katalaw gato sa 60 katuhanan na radawan. Barahala. Ayamanan niyan na isa sa kutwirang kuwala, subhanahu wa ta'ala. Paparatian niran suwala, ugaid, naigid ang pumangnisirang kuwala na pupakaot niran sa kutang mga barahala. Angkon may sampay kuwala, subhanahu wa ta'ala. Nagyan na ni Mia ka rata-rata, ayamanan niyan nakasimba, kaparatiya, kagina ni Peter una, sir, kapanakuto, number 1 na malaadusa, ay sa kutong kaswala, subhanahu wa ta'ala. Liuropan, nasiyong niran sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inisa niran. Tira na yung Muhammad, kataon na kadina kapagkabubay Amerika, kapakatatay Amerika, o kabubaluin ka, awata ami, bangsa mi, nawata ami. Narupa na kami kunang kaya tuhan na ka, pakisimbang kar kami, pakipsuat kami, antom na irupaan yan. Ba inumbualan na padisa kayo, udi na padisa ator, udi na padisa potaw, antaw ka padisa bulawan, padisa pirak. Kagyagiyong utang mga katuhanan nila na mga radawan nagyutoy kikidion. Lagi na nga ulaw-ula nga mga Kristiyan na barang-barang din na emanan yan na inumbualan nila na katuhanan na kuwan. Isa sa kutuirang kuwala. Dapat na makasumbag sa Rasulullah alaihi salatu wasalam na ayad na sumimbag na swalla. Lagi na ni sabab, kiniturunan wala. Subhanahu wa ta'ala ku suratul Ikhlas. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Teruang kakiran ya Muhammad. Teruang kakiran ya Muhammad. Pakalangkapang kakiran ya Muhammad. Kenapa si busang utang mga Quraysh kasi dun sang kahintiro dunia. Pakalang kapakakiran. Mata-mata na swalla na isa-isa. Na isa dinutuwa rupaan na kinirupaan wala. Sangkuta pa man na pakaysa o mga Quraysh. So anto na ituhan ng Muhammad. Sa kanya na isa-isa. Dad na padiyan. Kada ama yan, da ay na yan, da karuman yan, da awata yan. Isa-isa. O pamakutero o manusia, ay manan yan na tuhan na kan lagi ang kayakuan. Ano ba ini? Diyang kaya terakakan. Nadi ko pa kaya tuhan so terak kami kadak-kadak lang. Terak sa dunia. Ayat tuhan akan lagi ang kaya karabawakan, sapi akan lagi dia ngay mga Hindus. Ayat tuhan dira na sapi iran. Adi ko pa kaya tuhan kami kadak-kadak lang. Kenapa isa-isa? Da mga gihutat Peter wala na isa-isa suwala. Ikadua, Allahu samad sa kaniyan suwala magagausian sulangwan taman. Ayaw to pa manaw padausayan na sa kaniyan suwala alang-ulangwan winadniyan na kikinang lang wala subhanahu wa ta'ala. Ugay da akinang langkiran wala subhanahu wa ta'ala. Sulang-ulang wanay na wala nakinang lan yan swala. Paditanurun. Piya sudikay laya kaadin ka bakterya at tigilan. Diyan kaya virus. Ayam anan yan na kailangan yan swala subhanahu wa ta'ala kakagibigan sa kawiyag-uyag wala. Why? Pagino mo pagkan. Napalad na yamanan yan na kinanglan sukaadin si wala subhanahu wa ta'ala. Ugaid na swalla na di kinanglan si kulang-ulang wanay na niyan. At yan kaya simbatan uruna. Diyan kaya sambuyang tanong na kanaman na barakatano kinanglan wala. Kanaba kinanglan wala si rakatano. So kap simbatan urun. Ugaid na ikasusuat yan rakatano. Ayamanaw to nakana ba kagip simbuan danus wala subhanahu wa ta'ala na batanub ko man sa kadatu batanub ko man sa begra batanub ko man sa power kaswalla na daaw na aniyang kulang-ulangwan aayam ananiyan na kuat kadamiya dinun way na simbuan tanus sadi na ande bay ni sukadatu yan nagusuka pa kagusian na de dinabatan urun na yam ananiyan na kiuman alagid bu banga sabi
anta ka usupakatan na din mambuki kelebatan na lagi du bangsa. Oh, mapiyah. Ikatlo. Lam yalid wa lam yulad. Suwallah nadam buwata nagudam buwataan. Why? Suwallah nadam buwata nagudam buwataan. Kagupunin ni buwata suwallah na ayam ananian na sakanian na adinaw na anian. Why? Ino puninim buwata kadnaw na anian. Ino pun gimbo wata kaya mananian na manusia udi na binatang udi na mga padaka adin wala adin bubota na. Suwallah nakapangad na yagalubagay na pagod kanaba din bubota. Nagyan na ni kaririba to mga Kristiyano. So mga padagama. Apitero era na suwallah na din buwata. So mga malaikat at mga musriko na mga wata wallahu ta'ala mga bubay. Allahu Akbar. Na'udhu billahi min dhalik. Subhanallah. Ikapat asipat wallah na walam yakul lahu kufuwan ahad. Dedin makaruruyudun aisabu kulang-ulang wanu kaadnian. Dedin na makalalagidun. So wallah na dedin makalalagidun kulang-ulang wanu kaadnian ka. Inadinian sulang wanu kaadnian na dedin na ini paresya nung kuginawa niyan. Dan yan din ayam ananian na adin na so mga inad niyan na banian pakimbuntalang kubuntalian o pamaku kailaitan no subuntalian. Gituy pa man nakariribat pa ng mga Kristiyan na sukunso manusia sukunso Isa alayhi salam na inirawat wala sumpa na wutan. Lumindung tanusik wala sa gina ni pata sipat wala akna bagi nang bu isipat yan ka giya nga na siyaw pulo ang siyaw ngay ngaran wala na pala sipat wala na sadin sa inisipat yang kung ginawa niya na inisipat ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gina ni titwa sipat wala sa penalamatan namin sa kanu wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.